Nandito si Nazak, Cassie, and her mother, ha? Andun sa ref. Meron. Hello! Zach! Don't be shy. Welcome to Karen's channel. Hindi mo kami madaling araw. Okay. At saka ayoko na rin sa si mami, gigising na madaling araw. Huwag na kayo mag-atid, ha? Ay, dalawa. Ay, nga sa iba. Tama. Kasi pagtapos. Oo nga. PGT. May PGT ako. For me, it's ano. Parang hindi lang parang si mami. Siyempre, pogi yan eh, no? Pogi. Pogi yan. Yuri! Ayaw nga, Hindi ka naman umitim. siyempre, isang lublob lang ako. Sayang na may entrance mo sa Club Manila East. Pero sa payat, hindi naman talagang may pinili, no? Ano, masaya ka na dito si Yuri. Kami, hindi mo kami pinapansin. Ganon. Ako kamukha ko naman si Yuri, ah. Para saktong alas 5, alas 6. Ano si Uwe, tita? Bakit nandito yung mga... What are you eating? Ginataang gulay. Nakpahingi naman yan. Bagong gupit. Mga candy sa Japan, bakit kaya ginagawa model to? Nagulat talaga ako. Ano yung sino bibili niyan? 1, 2, 3. Parang wala kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang bilis na happy birthday mo. Hindi ko alam kung rap ba yun. Masarap ba yan? Ewan ko, okay lang. Ito pala ito mo, Papa John. May visitor si Mami. Ang gulo. What are you eating? What are you eating? Pahingas. Yung niluluto? Ah. Ay, iba-iba kulay, di ba mo? Jack, sit here. Jack, bilhin niyo po ay flat up. Tingin ka rito. Zach, Cass. 1, 2, 3. Ang cute. Nagpo-posing siya ng ganyan. Ang cute naman. Baby. Akachan. Si Karen, buda. Pali na po, anak. At may isa na lang kanina sabi ko. Umuwi na ba si Tete? Tete daw eh, sabi. Tete o tetek? Tete? Yun. Ano sabi mo, Yur? Wala. Tawa ka. Si Mamoy? Opo ata. Eh, ikaw, kasi. Kausap eh. Marami nagsabi, malaki ka na. Oo, at pag-Diyosa daw po kaming dalawa. Ay, naku naman. Di ba si Yuri lang? Charo. Alin. Diyosa. Ah, ikaw din. Oh, naman, no. Ito rin siya, sabi. Kasi hindi ko nga eh, pero usog. Si Tete. Lulutong ganyan doon? Bakit naman ang ribbon mo? To ganda naman. Ang cute. Chacha! Ang itim na! Sobrang itim mo. Masarap ang kata sa slide. Yung slide niya, akala nung naman napakataas eh. No? Kaya, ang musically. Wala. Puso na? Tanong mo kay Jan. Si Janay kung may headphone siya. Nahiya. May... Show your belly dance. Ting, ting, ting. Uubos na. Maliit lang pala yun. Ilang gasa ko, maya. Ubus na. Mura dun sa ano, sa isa malapit sa Dolores. Oo. Dolores ba yun? Dolores. Magkano to? Hindi siya Dolora. Yung ano malaki, 840. Oo. Doon. Ito yung sa Pansit Pumunta kami dyan na Malabon. mahal eh. Malis kami. Marami naman nun yung Dolores. Isang ganyan kalito pero ang dami nun. Wala na. Pero ang sarap niya sobra. Konti lang. Ito. Kumain. May lakas ba? Ano ko lang?
Kain. Nyum, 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 nyum. Kain po tayo mga kababayan. Anong ininom mo, bakit? Pepsi Soft drinks? Di po siya advertise. Mag Ayan. tubig ka. No. Ayaw kang paalisin. Dito, Eric. No. Sarap. Oo, binibidyo ko. Nagtataka siya, ba't ko daw binibidyo? Ayaw umalis. Bye-bye. Ingat kayo, Ria. Mukhang may pinagdadaanan si Kuya Donnie, ha? Ay, nasa Raymond dito eh. Namulan ko di rin makatulong bawat ng iyong apoy. Kung ako'y maling May pinagdadaanan si Kuya Donnie. tulad mo na may pusong bato. Naubos. Nagtira pa ng konti. Pinsan ko yan. Hindi. Zach! Pinsan kami, so... Zach! Anong meron, Zach? Ang pupo? Kakain pa talaga, ate. Oh, not there. Mong pawis na pawis ka na. Mama, oh, big tummy, oh. Oh, sige, ka na. Sasabog sila, magkaterno. Combo. Saan daw kayo kakanta? Naman, ang pogi. Mama, two. Chu? Ano, chuchu? Pares daw tayo ng Ay, oo, red. Oh, Look at the red. t-shirt. O tita. Parehas. Si B1 tsaka si B2. Oh, two. B2. Hi, Zach. Hi, Zach. Kami pupu. Hi, Zach. Kami pupu. Hi, Zach. Kami pupu. Say hi, guys. Egg pies. Who gave that to you? Saki, who gave this to you? Tadan. Where's that focus? Ano ba yung ginagawa nitong batang to? Sayang pala sinabi mo, tinatanong ako nung anong gusto kong padala, nakauwi na. Sabi ko, ano lang daw ito nakalakad. Hayaan mo, Zach. Magkakaroon ka na ng brother. Little brother mo. Huwag ka nang tumuwad-tuwad dyan. Ano bang ginagawa mo? Huli! Si Ray Valera. Maling magkita'y di ko magawa. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Kanina nakapout. Saka, nakangiwi eh. Bago daw siya Hindi niya maipantay yan, te. bago daw siya mag-smile, magpapalama. Tapos, Mami, wala kaya tagitin. 1, 2, 3. Siya daw si Jojo. Patingin ang buhok mo. Ay, ang mahaba na pala ang buhok mo hanggang dito. Makeup. Ang cute naman. Kamusta biyahe? Pagod. 4 na oras ka ba sa biyahe?
forget to subscribe on my YouTube channel and follow me on my Instagram. Tap or click the video to watch.